Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Crescencio. Taong 1937, Magallanes, Agusan del Norte. Itong mga panahong ito, kakalibing lang ng ama ni Crescencio. Bago mailibing ang labi nito, nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan na naging daan naman upang magkawatak-watak ang kanilang pamilya. Mahirap man yung tanggapin para sa kanya, pero sadyang may mga bagay na hindi na maibabalik kahit gustuhin mo pa. Sa pag-alis ng tatlo niyang kapatid sa kanilang tahanan, yung panganay at siya na lang ang natira. Hindi naman sila noon gaanong nababahala, pero nung mailibing na yung tatay nila, doon na unti-unting nagbago ang lahat. Sa punto kasing sila na lamang ang naninirahan sa bahay, marami na silang naririnig na kakaiba sa buong paligid. Kung hindi may padabog na naglalakad tuwing gabi sa itaas ng bahay, may mga naririnig silang kalansing ng baso. Minsan parang may mga nagkakape, pero kapag sinisilip nila ito, wala naman silang nakikita. Dahil sa pangyayaring yon, pilit naman nila itong ipinagsawalang bahala, pero habang tumatagal, mas lalong tumitindi ang mga pangyayari. Hindi na rin paramdam lang ang nararanasan nila Crescencio sa bahay. Dumating na rin sa puntong maging sa mga panaginip nila, pumapasok ang pangitaing may kaugnayan sa kanilang ama. Ayon sa kanya, gabi-gabi nila yung nasisilayan na umiiyak sa lilim ng isang puno. May dala-dala rin yung isang baso ng kape, tapos kapag nilalapitan nila ito, bigla itong nagpapalit anyo sa wangis ng isang nakakapangilabot na demonyo. Dahil sa tindi ng pangitaing yon, muntik-muntikan ng mamatay sa bangungot yung kanyang kapatid. Mabuti na lang nasa tabi siya nito, kaya nung nakita niya yung parang hindi na makahinga, dali-dali niya itong pinagpapapalo nung kawayang nagsisilbing pambukas ng bintana nila. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon na nagdesisyon ng kanyang ina at kapatid na lumipat na muna sa bahay ng kanilang lolo. Yun lang kasi ang pinakamalapit nilang kadugo sa lugar, kaya para makaiwas sa mga pangyayaring hindi inaasahan, nagpasya silang mangibang baryo na muna. Akala nila yun na ang pinakamagandang plano na maaari nilang gawin, pero pagdating nila sa bahay ng kanilang lolo, galit na galit naman sila nitong sinalubong. Renata! Taran ka talaga? Hindi ba't sinabi ko sa inyong huwag muna kayong aalis ng bahay hanggat hindi pa natatapos ang 40 días? Alam niyo ba kung anong ginawa niyo ngayon? Mas lalo niyo lang ginalit ang kaluluwa ng asawa mo. Galit na sigaw ng matanda sa kanila. Nang marinig naman yon ng nanay niya, agad naman yung nagdahilan sa lolo niya nang sa gayoy maunawaan din ito ang kasalukuyang nangyayari sa kanilang pamilya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, lahat ng pwede nitong ilahad, binahagi talaga ng nanay niya. Dagdag pa nito na kahit patayin pa siya ng matandang yon, hinding-hindi na siya babalik sa bahay na yon. Matapos namang marinig ng matanda ang sinabi nito, kita naman ni Crescencio ang matinding galit nito sa kanila. Yung tingin ng lolo niya sa kanyang ina, parang gustong-gusto na nitong manakit. Ang kaso lang, abot langit ang pagtitimpi nito. Hindi naglaon. Nang wala na itong pagpipilian, agad naman sila nitong pinapasok sa loob ng bahay para paliwanagan. Sa kanilang paglalakad, panay naman ang ginagawa nilang pagkausap sa kanilang ina na tumigil na sa kakaiyak. Bukod kasi sa hindi yun makakatulong,
Nagbibigay lang yon ng karagdagang alalahanin para sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo bumaba na nga ang tensyon, doon na nagsimulang magkwento ang matanda ukol sa mga nalalaman nito patungkol sa 40 Diaz. Ayon sa kanyang lolo, dahil sa may nananalaytay na dugo ng aswang ang kanilang pamilya, kinakailangan nilang sumunod sa mga pamahiin. Kapag kasi iniwan nila ang kaluluwa ng tatay nila sa bahay ng nag-iisa, may posibilidad na humanap yon ng daan para makatakas sa lugar na yon. At kapag nangyari ang ganoong bagay, hindi na ito makakatawid pa sa kabilang buhay. Pagtatapat pa ng lolo niya, ang tanging susi para makatawid ay yung paghawak ng kaluluwa sa bagay na pinaka-iniingatan nito noong yon ay nabubuhay pa. Dagdag pa ng matanda na, sa oras na maramdaman ang kaluluwa na parang wala nang nanananahan sa kanyang tahanan, mapipilitan na itong magrebelde. Gagawa ito ng mga bagay-bagay na hindi pangkaraniwan na siya namang hahantong sa tuluyan nitong pagkatakas sa lugar na yon. Sa sandaling ganun nga ang mangyari, madali nitong matutunto ng puntod ng kanyang katawan kung saan papasok yun doon, dahilan para bumalik ito sa mundo. Pero sa pagkakataong yan, isa na yung nilalang na ang tanging hangarin ay kumain ng karne ng tao. Mariinding inilahad ng lolo niya, napakalayo nito sa lahi ng mga maranhig. Kung iisipin, maaaring maranhig nga ang nilalang na yon, pero isa yung lahi ng mga sinaunang aswang. Yung mga maranhig kasi, wala nang kakayahang ibalik sa dati ang kanilang mga katawang lupa, samantalang ang mga aswang na nahahanay sa kanilang pamilya, kayang ibalik ang mga wangis nila sa kahit na anong parte ng kanilang buhay. Maaari itong maging isang binata, matanda, o kaya ang wangis nito bago yun mamaalam sa mundo. Hindi rin basta-basta ang mga nilalang na yan, sa kadahilanang may mga taglayong abilidad na hindi pangkaraniwan. Alam nyo, kaya ako nagagalit ng ganito, dahil alam ko ang pakiramdam sa mga bagay na mangyayari sa inyo. Minsan na rin naging ganyan ang ama ko. Sa pamilya kasi natin, pangkaraniwan na ang mag-away-away kapag may padre de pamilyang namamatay. Hindi yun nagkataon, bagkus kagagawan niya ng mga demonyong sumusunod sa atin. Kung iniwan namin ang dati naming bahay, ilang araw lang, muling bumalik ang aking ama. Sinubukan itong pigilan ng mga albularyo, pero dahil sa lalim ng kapangyarihan nito, nabigo sila. Dagdag pa ng lolo niya na, kapangyarihan ng apoy ang nakuha ng ama niyang yon. Kaya nung nagkaroon ng pakikipagbaka sa pagitan nito at ng mga albularyo, marami ang nasunog na bahay. Mabuti na lang, may mga ermetanyo silang mga kadugo na may alam sa ritual kung papaano yun mapipigilan. Sa tulong ng mga libretang ipinasa sa mga nagdaang henerasyon, nagawa nila yung magapi. Yun nga lang, ang kapalit ng pagkamatay ng ama ng lolo ni Crescencio ay ang pagkasawi naman ng 15 antingero at albularyo. Marami ang natakot at nabahala sa mga pangyayaring yon, kaya sa paglipas ng mga taon at dekada, naging maingat na sila. Ngunit habang tumatagal, mas lalo ring nawawala ang kanilang takot sa mga ganoong uri ng nilalang. Hindi naglaon, unti-unti na ring nalimot ang mga kagimbal-gimbal na pangyayari ng nakaraan. Dahil dito, hindi na nila natutukan pa ang kamangmangan ng mga susunod na henerasyon sa lahi nila. Matapos naman yung mailahad ng kanyang lolo, doon na nila naunawaan ang lahat. Sa isip-isip nga ni Crescencio, dapat lang talaga yung magalit sa kanila
kung ganun pala kapanganib ang kanilang ginawa. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, dali-dali naman silang bumalik sa kanilang tahanan, pero pagdating nila sa lugar na yon, nadatnan nilang bukas na ang mga bintana at pinto. Walang pati din ang pagkalinsing ng mga baso sa loob, kung saan pagpasok naman nila, binalot ng matinding katahimikan ang buong lugar. Nawala na rin ang mabigat na presensyang kanilang nararamdaman, senyales na wala na roon ang kaluluwa ng kanilang padre de pamilya. Sa maniwala kayo o hindi, noong mismong gabing yon, wala silang napanaginipang nakakakilabot. Napakaganda ng naging tulog nila na siya namang madalas nilang nagagawa noong mga panahong buhay pa ang kanilang padre de pamilya. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, agad naman silang bumalik sa kanilang lolo para ilahad ang tungkol dito. Nang marinig naman ito ang kanilang sinabi, hindi na sila nito pinabalik pa sa bahay nila. Naniniwala kasi ang matanda. Wala na roon ang kaluluwa ng tatay niya, kaya baliwala na ang kanilang pananatili roon. Dagdag pa nito na, mas ligtas sila kung mananatili sa bahay nito. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, agad naman yung pumasok sa isang silid na parabang may kukunin yung mga gamit. Paglabas naman ito, meron na yung daladalang isang malaking libro na punong-puno ng alikabok. Matapos naman nila itong masilayan, tahimik lang naman silang nagmasid hanggang sa doon na nito ibinahagi ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Naniniwala ang lolo ni Crescencio, bago pa man magtapos ang linggong yon, magsisimula ng magparamdam ang kanilang namayapang ama. Una ring maitatalang biktima, walang iba kundi sa lugar nila. Dagdag pa ng lolo niya na hahanapin ito ang anak niyang kinagagalitan niya ng husto para bawian ang buhay. Yon ang huling gagawing paghihiganti nito sa kanilang pamilya bago yun manalasa sa mga karatig lugar. Kahit alam ng lolo niyang hindi na sila nito gaanong maaapektuhan, naglakas loob pa rin itong humanap ng paraan upang mapigilan ang mga nilalang. Pagtungtong naman ng gabi noong mismong araw, nagsimula ng magpadala ng ulat ang lolo niya. Lahat ng mga kadugo nilang may alam sa lihim na karunungan, tinawag na nito upang magkaroon sila ng biglaang pagpupulong. Hindi kasi nila maaaring ipagsawalang bahala ang bagay na yon. Lalo na't wala pa silang ideya sa tangang kapangyarihan ng tatay niya. Sa paglalim naman ng gabi, matyaga naman silang naghintay sa labas ng bahay. Dahil si Crescencio lang noon ang lalaki sa kanila, obligado itong samahan ang lolo niya. Kahit papaano di naman siya gaanong nababahala, gawa ng kung sakali mang may mangyaring hindi inaasahan, madali lang silang makakatakbo papasok ng kanilang bahay. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, wala naman silang ibang nakita maliban sa mga batang naglalaro sa gilid ng palayan. Yung mga magsasaka naman, kanya-kanya ng ligpit ng kanilang mga ibinilad na palay nang sa gayoy hindi yun mahamugan. Pagpatak ng 9:00 ng gabi, wala nang tao sa labas ng baryo. Si Crescencio naman noon at ang kanyang lolo, matyagang naghintay sa labas, bitbit ang isang maliit na gasera. Yon ang nagsisilbing liwanag nila. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon na nga nila nasipat ang mga matatandang naglalakad papalapit. Noong una, hindi niya pa yun naaaninag pero paglapit naman ng mga ito, bumungad sa kanya ang mga mukha ng mga lolo niyang ilang dekada na niyang hindi nakikita.
Sa estado ng mga ito, alam niyang seryoso yon sa mga bantang kanilang nasagap mula sa lolo niya. Pagharap naman ng mga ito, agad naman yung nagtanong ukol sa kasalukuyang sitwasyon ng lugar. Sa loob ng ilang oras nilang pagdidiskusyon, walang ibang tinanong ang mga matandang yon, kundi ang lokasyon at ang kapangyarihang tinatangan ng kanyang yumaong ama. Ngunit sa kasamaang palad, kahit na sino sa kanila, walang nakapagsabi kung ano ang kakayahan nito. Bukod kasi sa hindi pa nila yun nakikita, wala rin silang naririnig na ulat ukol dito. Akala nila mananatiling malabo na lang ang lahat, pero pagsapit ng 11:11 ng gabi, bigla naman silang binalot ng katahimikan nang may masipat silang binatilyong naglalakad sa gilid ng daan. Malayo pa lang kitang-kita na nila ang mga nanlilisik nitong mga mata na parabang kampante yung ipakita ang anyo nito sa harapan ng 7 ermitanyong nagpulong-pulong. Hindi naglaon. Paglundag naman ng nilalang na yon sa bakod ng kanilang bahay, doon bumungad sa kanya ang mukha ng tatay niya na nasa edad 30 anyos pa lamang. Habang nakatingin naman yun sa kanila, pangiti-ngiti lang naman ito, na parabang masaya yung masilayan ang mga tsuhin nitong hindi na nito nakikita. Maya-maya pa, nang mapansin naman nilang unti-unti na yung lumalapit, agad naman yung humugot ng kanilang mga sandata. Sabay sigaw naman ng lolo niya sa kanyang amanang, "Hanggang dyan ka na lang! Huwag ka nang lumapit pa kung ayaw mong gumulong ang ulo mo sa iyong paa. Seryoso ako sa sinasabi ko, at kahit anak kita, hindi kita papakitaan ng awa." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, bahagya naman yung tumigil habang masayang sumasagot dito ng, "Grabe ka naman, tay. Kung sigaw-sigawan mo ako, parang hindi mo ako anak ah. Ako pa rin naman to. Kaya lang ako bumalik ay dahil gusto ko pa kayong makasama ng matagal." Dahil sa sinabi nito, hindi na nga nakapagtimpi pa ang iilan sa kanyang mga lolo. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman itong sinugod ang tatay niya na siyang naging sanhi upang magpang-abot sila. Pagkasilay naman niya sa mga pangyayari, maigi naman niyang pinagmasdan ang bawat kilos at galaw ng kanyang ama. Sa loob ng kalahating oras na pakikipagbuno nito, doon niya napansin ang pagbabago ng katawan nito kapag tinatamaan niyo ng pag-atake ng mga ermitanyo. Kahit alam nilang malaking banta ang abilidad ng kanyang ama, nananatili pa rin silang kampante sa labas ng bahay sa paniniwalang hindi nito mapapangibabawan ang kanilang mga kakayahan. Ngunit, pagkuha naman ito ng isang lumang takip ng bote sa kanyang bulsa, doon na sila nakaramdam ng matinding kaba. Ilang segundo lang kasi matapos yung ipakita ng kanyang ama, lumitaw ang 2 nilalang nagawa sa tubig sa mismong tabi nito. Paglalarawan naman ni Crescencio sa mga nilalang na yon, mula sa tao ang anyo nito pero wala yung eksaktong wangis. Kumbaga, tama lang yon, nagkaroon ng ulo, 2 paa at kamay. Bigo rin silang makakita ng mukha sa mga nilalang, indikasyon na hindi pa gaanong eksperyensado sa paggamit nito ang pumanaw niyang padre de pamilya. Gayunpaman, kahit baguhan yon sa ganoong kapangyarihan, hindi nila ito dapat na maliitin. Ang kaso lang, nang akmang susugurin na naman nila ito, nasipat naman nila yung ngumisi, sabay halik ng 3 beses sa hawak-hawak nitong lumang takip. Pagbaling naman ito ng paningin sa kanila,
seryoso naman yung nagwika ng, "Baguhan? Ganyan pa rin ba ang turing niyo sa akin? hindi nyo ba naisip? Na baka hindi ko kayo sineseryoso? Masyadong mataas ang tingin ninyo sa inyong sarili. Nakalimutan nyo na atang kami ang pinakamalakas na estado ng ating lahi." Kasabay ng pagwika nito ay ang pagkaroon naman ng wangis ng dalawang nilalang na naroon sa kanyang tabi. Bigla yung tinubuan ng mga kakaibang sungay sa katawan, kalakip ng pagkakaroon nito ng mga muka. Umalis na rin sa mga kamay nito ang mahaba nitong mga sandata na siyang naging sanhi upang maalarma ang mga ermetanyong kasamahan nila. Hindi naglaon. Pag-utos naman ng kanyang ama sa mga nilalang na yon, agad namang gumawa ng harang ang mga ermetanyo para mapigil ang pag-atake ng mga ito. Subalit bago pa man kumalat sa lugar ang harang na ginawa nila sa pamamagitan ng usal, nagawa ng makapasok ng isa sa mga elementong nilikha nito. Pagsugod naman ito sa isang matanda, agad naman yung pumasok sa katawan ng taong yon na siyang naging sanhi upang mawasak yon mula sa loob. Dahil sa pangyayari, walang kahirap-hirap naman yung nakontrol ng ama ni Crescencio na siyang naging sanhi upang gumuho ang harang na pilit nilang itinataas. Sa pagkawala naman ng bisa nito, nagpasya na ang lolo niya na papasukin na siya. Mariin din siya nitong inabisuhan na kahit anong makita niya, wag na wag silang lalabas para tumulong. Kapag naramdaman din nilang natalo na ang lahat ng kanilang mga kamag-anak, wag silang magdadalawang isip na tumakas. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya sabay takbo patungo sa loob ng bahay. Maya-maya pa, nang maisarado na niya ang pinto, narinig naman niya ang kanyang ama na patuloy lang naman sa pagtawa habang pinagsasabay-sabay ang mga ermetanyong kalaban niya. Habang tumatagal, doon nila napagtatanto na lahat ng usal na kanilang ipinupukol, walang bisa rito. Bago pa man kasi yun lumapat sa katawan ng tatay niya, mabilis naman yung naglalaho sa tulong na rin ng dalawang nilalang na nasa tabi nito sa lahat ng oras at pagkakataon. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, wala nang nagawa ang mga ermetanyo kundi ang manghina sa harapan ng kanilang kalaban. Gayunpaman, kahit aminado ang mga itong matatalo na sila, patuloy pa rin silang nakikipagbuno upang maprotektahan ang paninindigan ng kanilang buong pagkatao. Nang masipat naman ni Crescencio ang pangyayaring yon, naalala niya ang librong ipinakita ng lolo niya sa kanya. Walang sabi-sabi, agad naman niyang pinasok ang loob ng silid nito, binasa ang kaukulang detalye ng ritual at kinuha ang mga bagay na alam niyang magsasakatuparan sa kanyang binabalak. Ang nakuha niya noon sa silid ng matanda, 2 tipak ng itim na asin, pinatuyong buntot ng bayawak, tapos langis na may kalansay ng laman lupa sa loob. Matapos niya itong makuha, agad naman siyang lumabas ng bahay nila para abisuhan ang mga ermetanyong nabubuhay pa na magsagawa na ng ritual. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman yun lumapit sa kanya para kunin ang libro. Ibinahagi na rin niya ang mga sangkap na kinakailangan, kaya nung mapansin niyo ng kanyang ama, buong puwersa naman sila nitong sinugod upang pigilan ang kanilang binabalak. Ngunit dahil na rin sa tulong ng mga matatandang malapit sa kanila, nagawa nilang makatakas sa mga nilalang
na kasalukuyang gumagabay rito. Habang nananakbo naman sila ng kanyang lolo, sabay-sabay naman silang nagbigkas ng mga buhay na salita habang isinaboy papaikot ang mga sangkap ng ritual. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng kanyang ama na masusukol na ito, nagpumilit yung tumakas sa lugar na yon, pero bago pa man yun makalayo, nagawa na itong masunggaban nung isa sa matandang kasama nila. Sa tulong ng mutya ng ngipin ng kalabaw, buong puwersa nitong ipinako sa lupa ang katawan ng nilalang. Hindi rin ito ininda ang mga pinsalang natamo niya, na parabang nakahanda na yung itaya ang kanyang buhay, mapabalik lamang sa impyerno ang nilalang na yon. Hindi naglaon nang makagawa na sila ng bilog na simbolo gamit ang mga sangkap. Sabay-sabay na silang nagbitaw ng mga engkantasyon, dahilan para mapasigaw ng napakalakas ang kanyang ama. Nang mapansin naman nilang makakawala na yon mula sa pagkakahawak ng mamamatay ng matanda, buong puwersa naman yung sinugod ng kanyang lolo, sabay tadyak sa ulo nito. Matapos naman yung gawin ng matanda, nagpumilit naman itong lumayo sa sentro ng ritual upang hindi na madamay. Subalit pagtalo naman ito pabalik sa kinaroroonan nila, nilamon ng puting liwanag ang mga binti nito. Lahat din ng matandang nasa loob ng simbolo hindi na rin nasilayan pa pagkatapos mawala ng nakakabulag na liwanag. Sa isang iglap, mabilis namang bumalik ang katahimikan sa buong paligid, kung saan ang tanging nakita na lamang nila sa lugar ay ang bahid ng mga pangyayari. Yung mga damong umuusok sa loob nito, unti-unti namang naagnas hanggang sa tuluyan na itong maging abo. Hindi naglaon nang medyo bumaba na ang tensyon, dali-dali naman nilang ipinasok ang lolo niya na kasalukuyang nagwawala dahil sa tindi ng tinamo nitong pinsala. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, una namang napansin ni Crescencio, 2 na lamang sa 7 ermitanyo ang nakaligtas. Nakakalungkot man yun para sa kanila, pero kinakailangan nilang magpatuloy. Sa loob ng ilang araw na pananatili nito, maigi naman itong pinakiramdaman ng paligid ng kanilang tahanan. Maaari kasing buhay pa ang mga nilalang na tinawag ng kanyang ama, kaya upang maiwasan ang mga hindi inaasahang pangyayari, kinakailangan nilang magdoble ingat. Awa naman ng Diyos, sa loob ng 1 linggo nitong pagmamanman, wala naman silang napansin sa lugar. Nang mapagtanto naman yon ng 2 ermitanyo, agad naman yung umalis sa bahay ng lolo niya para bumalik na sa lugar kung saan sila nakatira. Bago din yun umalis sa lugar na yon, mariin itong pinaalalahanan ang lolo niya na bantayan siya. Malakas kasi ang kutob ng 2 na siya ang nagmana sa iniwang sumpa ng kanyang ama. Nang malaman naman ito ni Crescencio, hindi niya na yun inalis pa sa kanyang isipan. Upang matigil ang patuloy na pagkalat ng sumpa ng kanilang pamilya, pinili niyang hindi na mag-asawa. Pero ayon sa lolo niya, hindi yun mapipigil sa ganoong paraan. Hanggat kasi nananalaytay ang kanilang dugo, may posibilidad na maging isang nakakapangilabot na nilalang ito sa oras na hindi matupad ang sumpa ng 40 diyas. Nang marinig naman ni Crescencio ang tungkol sa bagay na yon, hindi na muna niya yun inisip, gawa ng matagal pa na panahon bago na naman maulit ang insidente. Upang makawala na rin sila sa tali ng sumpa, pinilit nilang maging masaya kahit naghihikahos sa buhay. Yung lolo nga niya noon, sa kabila ng pagkawala ng binti nito, hindi pa rin yun maubusan ng pakinabang. Ayaw rin itong pinagsisilbihan siya dahil hanggat may lakas pa ito,
nagpupumilit talaga yung magtrabaho para sa kanila. Di naman niya ito pinipigilan, gawa ng sa isip-isip niya. Yon ang paraan ng lolo niya upang maiwasan ang anumang uri ng panunumbat na magmumula sa kanilang pamilya. Sa paglipas pa ng mga buwan at taon, kagaya ng maraming tao, unti-unti na rin yung natalo ng katandaan. Nung mamatay ang kanyang lolo, hindi na nila iniwan ang bahay nito kahit gaano pa man katindi ang mga kababalaghang kanilang naranasan. Upang maiwasan din ang muling pagbalik nito sa mundo ng mga buhay, pinagsikapan nilang pagtiisan ang 40 diyas. Awa naman ng Diyos, nagawa naman nila ito ng maayos nang walang nangyayari sa kanila. Pero alam niyo, pinuno, hanggang sa kamatayan nitong si Crescencio, ni minsan hinding-hindi niya nakalimutan ang tungkol sa sumpa ng 40 diyas. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakatakot tong sumpa na to, no? Pero kasi sa ating mga Pilipino, normal na to eh. Para sa mga hindi nakakaalam, yung 40 diyas 40 days, no? Kapag namatayan tayo sa 40th day niya rito sa mundo natin, na wala na siya, pagdarasal natin yan. Kumbaga, hindi ko masabing celebration eh. Paano ba yung tamang term? Baka kasi magkamali ako mayari na naman tayo. Pero yun nga, karamihan sa ating mga Pilipino, ginagawa talaga yan, yung 40 days na tinatawag, diba? So dito, sa kwento ni Crescencio, na kapag meron kayong lahi o may konting dugo kayo ng pagiging aswang, tas may namatay sa inyo na padre de pamilya, to be specific, yun lang naman yung nabanggit, kailangan tiisin nyo lahat ng ginagawa niya. Siguro, yun na yung isa sa mga senyales ng pagbukas sa kanya ng impyerno eh. Kasi, yung mga kaluluwa, hindi naman yan manggugulo o hindi naman yan mamemerwisyo ng ibang tao kung hindi yan vengeful spirit. Diba? Kung namatay siya ng maayos. Pero sa sitwasyon kasi ng tatay ni Crescencio, parang namatay naman na maayos eh. Kaso lang yun nga, ayaw niya sigurong mapunta sa impyerno, alam niya yung hirap. So, lumalaban siya. Sa loob ng 40 days, kailangan niyang labanan yun. Pero, end of the day, mapupunta pa rin naman siya sa impyerno eh. Kasi nga, diba, meron silang lahi ng aswang. Pero hindi naman pininpoint dito na kumakain ba talaga ng tao yung tatay neto ni Crescencio. So, may mga ibang detalye rin na parang kulang para sa akin, na hindi nabanggit, na bakit ganun katindi o bakit nagwawala ng ganun yung tatay niya. Ito kasi opinion ko lang to eh. So, yung iba sa inyo siguro, iba yung pagkakaintindi. Kaya, mas mainam na kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.